Okay na? Hello guys, magandang hapon at alam niyo po ba kung nasaan ako ngaro? Ngayon, andito po ako ngayon sa Sitio Karanglaan, Barangay Ninyoy, Aguilar, Pangasinan. At alam niyo po ba kung anong aking akyatin? Guys, sundan niyo ako at akyatin po natin ang may wagang bato, ang pinakamalaking bato sa buong mundo. Nandito lang po ito sa Sitio Karanglaan, Barangay Ninyoy. Dito lang po sa Aguilar, Pangasinan. Tara guys, gusto nyo ha? Go, go, go! So dito po tayo mag-umpisa. Dito po ang daan. Mayroon din po sa kabila pero dito ako nasanay eh. Tara, dito tayo. May mga pagdating mga tatlong mahal na birhen. At sabi po, kami dito mga birhen. Okay? Kami tabi po tayo naman ayun, okay lang ba? Okay guys, medyo hinihingal ako pero kakayanin ko to. Tara! So ito po ang way pagpunta po ng pinakamataas. Kasi malalagyan po ng napakalaking bato. Alam niyo po ba na kung ano ang kwento ng bato na yon? Sabi daw nila, may dalawang magkasintahan. Doon po nila ginawa ang kanilang honeymoon. At ang nangyari po, dahil po doon sila sa mismong sobrang laking bato, may nangyari po doon na hindi po inasa ng mag-asawa ko yung mag-jowa na yon. Tara guys, ulit-ulit tayo dito. Punta kami sa taas, ang sinasabi nilang bato. Let's go! Kaya walang pagkakas na hindi nakakaya. Para po sa inyo kailaman, ang tawag po nito ay number shan. Number shan po. Hindi po lumber shan ha. Number shan. Dito ko matututo mag-park po ano. Oo. Hiking, sir no? Ha? Hiking na to. Oo naman. Guys, hiking dito tayo ngayon ha. Oh. Ang bato. Diba? Kaya sir. So guys, medyo hinihingal na po si Lolo. Hello. Kaya ba? Wow. Ano yan? Di ba? Ang ganda ng view po sa baba. Sa baba naman yan. Wait lang. Naman tayo guys ng tubig. Ito. So guys, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-akyat. Doon po sa pinagatok po ng sinasabi po nilang number shan. Yung pinakamalaking bato. Makikita niyo yan mamaya guys. Tara, guys. Mayroon po dito. Yung po. Tabi-tabi tayo. Ay, ito na lang gagawin ko. Wait sir, gagawin ko tap. Lapit mo naman konti. Ito. Guys, may narinig pa akong idol. May maingay po doon sa mataas na. Kinalagay ko ng mahiwagang bato. Sino mayan ka? So yun guys. Pag gusto niyo pupunta dito, ito po ang mamungat sa inyo yung tatlong malalaking cross. Tara!
nyo na number shot. Ayan po. Doon, guys. Dapat makaakyat ka doon. Pero, takot pa ako kasi Kaya natin. kung daanan ko dito, hindi ko kaya talaga. Okay, tara. Kakayanin, sir. Kasi natin yan sir, di ba? May kumain dito spaghetti, sir. Ano ate? Ate, may kasama ka dyan? Opo. Ilan kayo ate? Saan po kayo dumaan? May akyatan po ba? Saan po? Dito? Gogin to. Paano kumakot dito? Ah, gets. Alam ko na. Eh, mamakyat. Ano na kung saan to? Ha? Dito? Kaya niya sir. Kung nga Kailangan magpaasya? Ako, baka mamaya kuya madulas ako Sige dyan. nga. Tulang-tula ko dun sa Panginoy. Ah, sige lang kuya, wait lang. Sige lang. Sir, ingat, sir. Pahinga mo tayo guys. Wait. So guys, ito po yung hagdan na ginawa para po maka-affect ka pa doon sa pinaroroonan nila kuya. So maganda po doon sa taas mismo. Kung talagang porsigido kang umakyat dito po, takot po ako dito talaga. Dito. Ito lang. Hindi ko kaya. Wow. Ano? Okay lang dyan kuya? Yan. Umakyat. Tagalito ka ba? Ay. Okay. Talagang ayaw ko talagang umakyat dito. Nakusi ko guys, oh. Sir, ingat. Parang wala lang sa kanya. Bunga. Wag. Baka mamaya mga sa'yo. Okay guys. Go. So guys, dito. Ikot po kayo dito sa kinalalagyan ko ng number shot. Guys, oh. Sobrang laki po ng bato. Pwede ka mamakit po sa kabila. Taas mismo. Cut ko na, sir. Ano? Walang hawakan. Oh, yun nga eh. O, paano yan? Sige nga. O, discard tayo. Ingat. Ala. Ala ko, Cecil. Ako nga mauna. Yun ang sasabi ko eh. Ako mauna. Kung hindi ka marunong dyan. Tandaan. O, ano nakikita mo? Baba ka na. Hindi ka sanay? Hindi ka sanay? O, tara, baba ka na. Palagi ba kayong umakyat dito? Hoy, Rinan! Huwag ka dyan! Oo, baka mamaya anong mangyari sa'yo dyan eh. Alam mo ba, may kwento yung bato na to eh. Ano ba yung kwento nito? Yung magjowa daw, tapos yung babae na iwan dito, kinain ng bato. Naniniwala ka doon? Yun ang kwento dito eh. True ba? Oo, sabi ko sa'yo eh. Nandito raw yung kwan yung babae na iwan dito kasi nga parang nagustuhan siya ng... Ha? Oo, ikakasal na, nagkataon na dito sila napunta sa Numbersian. So yung babae daw, ang nangyari po, nagustuhan po dito at parang mayroon daw kung dito na bumuka. Okay, tapos biglang nawala na daw yung babae dyan sa loob. Ewan ko lang kung gaano katotoo yun. Pero yun ang kwento dito sa baba ni Lolo. Oh, ingat ka lang kuya. Anong gagawin mo? Ayan, may bunga pala ng kwan dito. Sa Lumagi ba yan? Galing ano. Kaya mo sa taas, Rinan? Wag na. Mahirap na. Hindi, wag na. Pwede? Nice one. Sige, para magandang vlog to. So guys, ibibigay ko po yung cellphone ko doon sa mga naggagandahang mga diwata at nagwagwapuhang prinsipe ng Numbersian. Anong pangalan mo, Victor? Victor, pakikuha yung cellphone ko at i-vlog mo nga dyan sa taas para makita yung view. So guys, kukunin po ni Victor yung aking cellphone at titinan po doon sa taas kasi hindi ko talaga kayang umakyat eh. Mahirap na eh. Yan. Ingat mo yung cellphone ko ha. Kasi nag-iisang cellphone ko to. May... Okay, wait lang. Gumino, hindi naman may Tas kuha. lang ha. Okay. Kaya magsalita? Wag na po, sir. Ha? O sige, basta kunin nyo ng view. Kung gusto yung magkwento dyan, magkwento kayo ha. Yan, good. Sige.
Dahil lang pagkuha mo hawak mabilis. Kuhaan mo yung mga kasama mo dyan para mayroon kayong kwan. Remembrance sa amin sa channel ko. Wala nila, kung magalaw yung kamay, para maganda. Kunin mo yung kwan. Sarapin din ako, sir. Kaya ko, sir. Hoy! Hoy! So yun, papunta na kami sa yun. Punta tayo sa... So yun, papunta kami sa buwis na... Ganda ng tour. Ikot mo dito, tour. Ikot mo dito. Ikot mo. Ikot mo. Balik ka dito, balik ka dito. Pwede mo kami, panin mo. Welcome to Navartan. Welcome to Navartan. Bago kami uwi, kami pasok train ko. Sige, Tor, picture mo kami, Tor. Yes! Bumababa na po sila. Hirap bumaba eh. Nakakatakot. Nakakatakot. Opo. Subscribe niyo ako, ha? Ano po sila? Tapos, ha? Ay, sa Baywan? Sa Budik? Oo. Thank you, ha? Okay, ha?